Magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito lang po ang Iwagan ng Pangasinan na mag-healing water po ako. Mm, sa saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay magtiwala ko po kayo para yung mga karamdaman po ay gagaling. Kahit na physical na karamdaman po ay mapapagaling ng Diyos ang makaparin sa lahat. Ginawa po tayong kasangkapan lamang po ng Diyos ang makaparin sa lahat para pagaling ng mga karamdaman po na nararamdaman ng mga po. Kahit ano pong karamdaman po dito, physical man o spiritual po, ay gagamutin po natin sa pamagitan ng healing water po. Ang gawin nyo po kung nag-healing water po tayo ay sabay nyo po ng panalangin sa Diyos, Ama, humingi ng tawad, gabay, basbas po sa Kanya para ang inyong karamdaman po ay gumaling po. Tulungan nyo rin po ako na mag-con po sa Diyos ang mga kapangyarihan para pa yung bisa po ng aking ikukon po sa tubig po ay mabisa po at pag ininom nyo po ay gagaling po kayo. Pwede rin po yung kon po dito tubig na nasa mineral po, itutok nyo naman po, halimbawa po ito po yung lagyan ng tubig, itutok nyo naman po yung cellphone po doon sa may lalagyan ng mineral o pitsil po. Maganda sana kung pitsil po na babasagin na wala pong sulat, mas mainam po yun. Tapos hindi po malamig, hindi po mainit po, katamtaman lamang po na galing po sa kung ang iniinom nyo po ay puso, maganda rin po. Kung iniinom nyo po ay mineral, wag lamang po sa malamig po, katamtaman lang po. Magbabagi po ako sa inyo para maghihiling water po ako. Nasa inyo na yan po. Mag-comment lamang po kayo kung gumaling po kayo para ganahan naman po ako. Maghihiling po water po ako. Kung hindi nyo napanood po itong video na to, ulit-ulitin nyo lamang po itong video. At gagabay po ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Ang presensya niya po ang magpapagaling po sa inyo. At magtiwala po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Na ginawa po tayo lamang kasangkapan po. Mag-healing water po ako para sa inyo po na ang iyong mga karamdaman po ay gumaling po. Pagkatapos nyo pong kumuha po kayo ng tubig, ng baso, tapos manalangin kayo ng taimtim. Yung cellphone nyo po, ikon nyo lamang po doon sa may tubig po, baso o ano man po, yung pitsil. Tapos inumin nyo po. At check na gagaling po kayo. Kaya ibabagay ko po sa inyo para po ako dito sa Iwagan ng Pangasinan na mabagi ng healing water. Hindi lang healing water po, pati panggamutan po sa pagtatawas po. Lahat po dito i-share po sa inyo. Lahat po. Sana yung magtiwala lang po kayo dito sa Iwagan ng Pangasinan. Umpisan ko na po. Sana po ay magtiwala po kayo at humingi na muna ng kapatawaran sa Diyos ng Panginoon sa lahat. Manalangin po kayong team na bukal sa puso nyo para kayo po ay gumaling. Kumuha po ng tubig po na nasa baso po, itutok nyo po yung cellphone. Maraming salamat. Satur aribot ninit pilarotas adonadam ni hukuk na sa uknak takak sakrik kristum dium indium mium pam abinim abis abiste. Satur aripot ninit pilarotas adonadam ni hukuk na sa uknak takak sakrik kristum dium indium mium abiste. Satur aripot ninit pilarotas adonadam ni hukuk na sa uknak takak sakrik kristum mium abiste.
Salamat po.